Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Isa sa 100,000 katao sa Pampanga nahahawaan ng COVID-19 kada araw ayon sa Octa Research. Updating ng fair market value ng real property sa City of San Fernando, tinalakay ng City Assessor's Office at mga stakeholder. 5 mangingisda sa Subic na rescue matapos tumaob ang sinasakyang bangka. At Corporate Guarantee at CLTV Linga Foundation Incorporated naghandog ng pamasko sa ilang Mabalakenyo. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Tinalakay ng mga stakeholder at pinatawa ng City Assessor's Office ang pag-update sa schedule fair market value ng real property sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang naturang hakbangin ay paraan daw upang paigtingin ang revenue collection ng siyudad alinsunod na rin sa local government code. Narito ang detalye ng balitang yan. Nagpulong kamakailan ang mga stakeholder ng Siyudad San Fernando at ang mga tauhan ng City Assessor's Office upang talakayin at pagkasunduan ang final schedule ng Fair Market Value o SFMV para sa lupa at mga gusali sa syudad. Ang updated SFMV ay mahalaga para sa City Assessor's Office upang magsagawa ng general revision sa property assessment na kailangan isagawa kada 3 taon alinsunod sa nakasaad sa Republic Act 7160 o ang Local Government Code. Nitong July 2, 2021, sinimula ng CASSO ang kanilang inisyal na hakbang sa pag-update ng SFMV sa pamamagitan ng pagpupulong at konsultasyon sa mga public at private stakeholders sa syudad. December 2 natapos ang pagbalangka sa final SFMV. Isusumite naman ito para sa review at certification sa Department of Finance, Bureau of Local Government Finance. Matapos ito ay dadalhin sa alkalde ng syudad upang i-endorso naman sa opisina ng Sangguniang Panglunsod para sa approval. Kapag naaprubahan, ang SMFV ang magiging basihan sa appraisal at assessment ng mga real property sa syudad. Ito rin ay gagamiting basihan para sa local land at property-related taxes o buwis. Tiniyak naman ni City Assessor Dr. Luz Bautista na ang appraisal sa real property ay magiging patas at makatarungan. Paliwanag pa niya sa mga Fernandino, wala raw dapat ipag-alala dahil technical at scientific ang ginamit na basihan. Hindi raw sila nagbase sa kung sino kundi sa kung ano ang tama at makatao. Jennifer Salenga, CLTV News. Halos 200,000 Bulakenyo ang nakatanggap ng COVID vaccine sa katatapos lamang ng 3-day bayanihan bakunahan program ng national government. Nalampasan ng provincial IATF ang kanilang target na 182,982 vaccinees. Kasabay nito ang patuloy na pagbaba ng bilang na aktibong kaso sa lalawigan. Narito ang report. Patuloy na bumababa ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Bulacan. Sa December 3 data ng Provincial Health Office, makikita na 510 active cases ang binabantayan. Malayo na ito sa libu-libong aktibong kaso na naitala noong kasagsagan ng surge. Ayon sa Provincial IATF, malaking tulong ang pagpapababa ng active cases ang tuloy-tuloy na vaccination rollout. Katunayan nitong November 29 to December 1, o ang 3-day National Vaccination Days na inilunsad ng pamahalaan, umabot sa halos 200,000 Bulakenyo tumanggap ng COVID-19 vaccine. Nakapagpakuna na tayo ng 199,615 nung 3 araw na pagbabakuna natin, yung vaccination days. At ngayon tuloy-tuloy pa rin tayo. Para ma-reach natin yung at least yung target ng Pangulo na 70%. Pero dapat hindi lang 70, ma-reach natin ng 80. Para maging alert level 1 tayo. Sinimulan na rin ang pediatric vaccination sa mga edad 12 hanggang 17 anyos. Maging ang booster shot para sa mga medical frontliner ongoing na rin. Upang mahikayat din ang ibang Bulakenyo na tumanggap ng bakuna, mayroong pamaskong handog na grocery food packs para sa mga tumanggap ng unang dose. Giit ng Provincial IATF, hindi man sa pilitan ng pagtanggap ng bakuna, ito naman ay dumaan sa pag-aaral at makakatulong upang maging ligtas ang buong komunidad. But isipin na lang natin na ang buhay ng tao ay mahalaga. Isa lang po ang buhay ng tao
at hindi natin ito pwede nang i-rewind. Kasama si Rainiel Pawid, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 5 mangingisda sa Subic na rescue matapos tumaob ang sinasakyang bangka. At ilang taga-suporta ni Marcos Jr. nagsagawa ng caravan patungong Bataan. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, sinimulan na po ngayong araw ang week-long celebration ng 450th year ng Pampanga. Isang misa ay dinao sa Kapitolyo na pinangunahan ni Archbishop Tolentino Lavarias at Archbishop Emeritus Angeles Nato. Para sa karagdagang detalye, makakasama po natin live si Paulo G. Santos na nandyan po sa Kapitolyo sa mga oras na ito. Paulo, ano nang latest dyan? Jen, sinimulan nga itong week-long celebration ng milestone na 450th year founding anniversary ng Pampanga dito ngayon sa Kapitolyo na pinangunahan nga ni Archbishop Florentino Lavarias at ni Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto na sa kanilang humilya kanina lang isa sa pinaka binabanggit dito ay ang kwento ng pagbangon ng Pampanga at sa mga nagdaang panahon na kinaharap na pagsubok ng ating lalawigan na nakikita umano yung ugali ng mga Kapampangan na kung saan lumalaban Jen at isa rin dito sa highlight ng humilya ni Father Lavarias ay ito na ring paglaganap ng Kristyanismo dito sa ating lalawigan noong mga unang panahon na kung saan binibilang Jen na isa sa malaking bagay na napagtagumpayan ng simbahan ay ang maitanim sa maraming Kapampangan ang kultura ng pagkakaroon ng takot sa Diyos at pagtitiwala sa ating poong may kapal. Sa mga oras na to, Jen, bukod pa dito sa ceremonial opening na sinimulan sa isang misa ay magaganap din mamaya-maya ito namang pagbukas nitong mga parol dito sa bisinidad ng Kapitolyo at kanina nga umaga nauna na itong art exhibit na sinimulan dito sa isang malaking mall na kinabilangan ng mga Kapampangan artists. So sa ngayon, Jen, makikita mo dito sa aking paligid ang daming mga Kapampangan at pinangunahan din nito pong mga local chief executive ng 19 na munisipalidad dito sa ating lalawigan. So sa mga oras na ito, Jen, ay marami din dito sa ating mga Kapampangan na talagang inaantabayanan kung ano yung meron dito sa week-long celebration ng Pampanga Day. Dahil ito nga ay milestone. So ito, abangan din natin itong countdown nila mula dito sa mga sisindihang parol na ayan, makikita natin maya-maya Jen. Mm-hmm. So, yan ay magaganap ba right after sa lighting of the Christmas tree? Oo, Jen, ayan na. Ayan, naririnig na natin. Naririnig na si Ma'am Angie, no? Ayan. 2, 3. Ayun, Jen. Sinasabayan ngayon itong mga banda ng provincial government ng Pampanga itong pagbukas itong magagandang parol, Jen. At alam naman natin
itong posisyon ng Kapitolyo ay nandito rin sa home of the Giant Lantern Festival, kung tawagin. So, ayan, talaga namang kada detalye nito, Jen, ay mamamangha ka. At maya-maya din daw ay magkakaroon ng fireworks display. Ayan, alam mo naman dito sa harapan ng Kapitolyo, Jen, pasyalan din ito ng mga Kapampangan. May malaking parkeho dito na pamilya. Itong mga nagbabaon ng pagkain at kahit papaano, Jen, ito nga nakikita natin ngayon na selebrasyon, uusisahin natin mamaya, aalamin natin kung ano-ano itong mga programa na may kaugnayan dito sa ating 450th anniversary ng Pampanga, Aldoning, Kapampangan, Jen. Oo. Pero Paolo, mukhang ibang-iba, no? Kumpara sa celebration last year kasi nga magandang balita dahil nakikita naman natin na talagang yung pagbaba ng kaso ng COVID-19 magandang hudyat na magiging masaya ang Pasko ng mga Kapampangan. So, are we expecting, Paolo, na magiging ibang-iba yung celebration ng Pampanga Day ngayong taon kumpara last year? May mga activities ba? Kasi ngayon pa lang nakikita na natin dito sa culminating activity na marami na ang nag-participate diyan sa kick-off ng celebration ng Pampanga Day. Totoo ka dyan, Jen, dahil alam naman natin na nasa alert level 2 ho ang lalawigan. Ayan, mukhang nawalan po ng signal ng ating... Yes, Paolo. Yan, mukhang may problema po sa signal ng ating kasamang si Paolo Santos. But anyway, dyan po sinimulan ng provincial government ng Pampanga ang celebration po ng Pampanga Day 450th founding anniversary. Alamin pa po natin kung ano ba yung mga inihandang programa, inihandang aktibidad para po sa isang linggong selebrasyon na yan. Ihatid po namin yan sa inyo dito sa CLTV News. Anyway, maraming salamat sa iyong ulat, Paolo Santos. Samantala sa ibang balita, isang bangkang may sakay na 5 mangingisda mula sa Subic, Zambales ang tumaob kahapon, araw ng linggo. Maswerte namang agad na rescue ng mga miyembro ng Philippine Navy at SBMA Harbor Patrol ang mga mamamalakaya, kaya nasa maayos sa silang kondisyon sa ngayon. Narito po ang report. Ligtas na nakabalik ang 5 mangingisda sa Subic matapos tumaob ang kanilang sinasakyang bangka. Alas 12 ng tanghali nitong linggo na iulat ang insidente at kagad namang rumisponde ang mga kinauukulan. Sa pangunguna ng Philippine Navy at ng Subic Bay Metropolitan Authority Harbor Patrol kasamang ilang lokal na mangingisda, na-rescue ang 5 namamalakaya sa hilaga ng silang Wind Point sa San Antonio, Zambales. Ayon sa SBMA Harbor Patrol, ang 9-man team mula sa BRB Ramon Alcaraz na pinangunahan ni Lieutenant Junior Grade Russell George Rabusa ang inisyal na rumisponde sa mga mangingisda matapos may ulat ang insidente. Na-rescue ng Philippine Navy sina Ronelo Haruco, Ronald De Asis, Pilosa Pico, Rafael Tolentino at Daniel Batutok. Lahat sila pawang mga residente sa Subic, Zambales. Bahagyang nagkaberya pa ang kanilang pagbabalik sa Freeport matapos mag-malfunction ang service boat ng Philippine Navy. Kinailangan pa ito ng mga lokal na mangingisda hanggang sa mga naka-standby na patrol boats ng SBMA Harbor Patrol. Nang makarating sa Subic, ang mga na-rescue na mangingisda ay kagad inilipat sa unit ng Harbor Patrol at idinala sa Bravo Pier sa SRF compound. Nasa maayos na kondisyon naman ang 5 mangingisda matapos ma-rescue. Jennifer Salenga, CLTV News. Isang caravan ay isinagawa ng mga taga-suporta ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. mula Ciudad San Fernando, Pampanga, patungo po sa Bataan nitong linggo. Parang daw ito ang kanilang pagpapakita ng suporta sa kandidatura ng anak ng dating Pangulo at diktador na si Ferdinand Marcos Sr. May detalye ng balita niyan si Marion Bazan. Maagang nagtipon-tipon nitong linggo ang ilang taga-suporta ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa siyudad ng San Fernando, Pampanga.
Isang caravan ang isinagawa mula Pampanga patungong Bataan upang ipakita umanong suporta sa kandidatura ni Marcos Jr. Pinangunahan ng aktibidad ng grupong United BBM Loyalist International na itinatag ni Don Abel Manzano. Isa rin si Manzano sa mga naghain ng COC para senador bilang independent candidate. We announced to him that we are going to have this activity and he is so happy, guys. United BBM Loyalists International, he is extending his warm greetings, and also at the same time he is so thankful to all of us, the leaders and the officers and the members of UBLI International. Dahil talagang ramdam niya po ang suporta po nating lahat. Isa sa mga nakibahagi sa caravan si Jomar Luge mula sa Del Carmen, Ciudad San Fernando. Nandito po kami para makilahok sa motorcade ni BBM at syempre to show support para sa pagbabago ng ating bansa. Ako, myself, gusto ko rin magkaroon ng changes para sa makabagong henerasyon na syempre sa mga anak natin. Asahan din umano na tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng mga BBM loyalist na mga caravan sa iba't ibang lugar sa bansa upang ipakita ang pagsuporta kay Marcos Jr. Samantala, sa ngayon ay nakabinbin sa COMELEC ang mga disqualification case laban kay Marcos dahil umano sa tax evasion case nito noong 1995. Ayon kay Quezon City RTC Branch 105 Officer in Charge Rowena Santo Tomas Bacud, wala umano silang record ng pagsettle ni Marcos sa kanyang tax deficiencies at pagbabayad ng multa bilang kaparusahan. Sagot naman ng kampo ni Marcos Jr., may mga hawak umano silang resibo na nagpapatunay na nabayaran na nito ang kanyang mga tax liabilities. Marian Lozano, CLTV News. CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Mayor Andy Lacson, aspiring congressman, para sa ikatlong distrito ng Tarlac. Corporate Guarantee at CLTV Liga Foundation Incorporated naghandog ng pamasko sa ilang Mabalakenyo. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Para po sa ating kilalanin ng kandidato segment, makakasama po natin si Concepcion Tarlac Mayor Andy Lacson, tumatakbo bilang kinatawan ng ikatlong distrito ng Tarlac. Nagsimula po sa politika si Lacson nung siya ay naging chairman ng Sangguniang Kabataan sa kanilang barangay sa edad na 19. Daw po din bilang konsihal at vice-alkalde ng Concepcion at kinalaunan ay naging alkalde noong 2013. Matapos pong makumpleto ang kanyang 3 termino, susubok naman si Lacson na maging kinatawan ng kanilang distrito. Magandang gabi po sa inyo, Mayor. Welcome po sa CLTV. Magandang gabi po sa inyo, ma. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga nanonood sa CLTV 36. Ayan, unang tanong po, kumusta po kayo ngayong panahon ng pandemya? No? Alam po natin na talagang yung ating mga LGUs, I think dyan din po sa inyong sa lugar po ninyo, no, ay talagang very busy, no, sa sitwasyon po natin. Kumusta po kayo, Mayor? So far, siguro halos lahat po ng LGUs sa Central Luzon ngayon ay ganito ang balita dahil zero COVID po kami for the past few weeks and hopefully masustain po natin ito. Pero hindi ibig sabihin na hindi tayo naghahanda sa anumang pwedeng mangyari pa sa mga sumusunod. So, pero kung sa ngayon halos mahigit 1 buwan nang walang laman ang aming quarantine facility at ilang linggo na rin kami nagkakaroon ng 0 cases. Nag-flatline na talaga for now. Magandang balita po yan. Mayor, bago po natin alamin yung inyong pong plano para sa mga kababayan po ninyo, lalo na dyan sa ikatlong distrito ng Tarlac. Nais ko po muna kayong tanungin ng ilang issue. Isa po kayo, Mayor, sa National Officer ng Aksyon Demokratiko. Ano po ba yung magiging tulong po natin sa mga
nasa sektor ng agrikultura dito po sa gitnang Luzon. Kasi ho, isa po yan, Mayor, no, sa priority sector na binabanggit na nais tulungan naman ni Presidential Aspirant Isko Moreno. Ano po ang tulong na maaaring ibigay sa ating mga kababayan dito sa Central Luzon? Basically, ma'am, yung dati pa rin eh. Ang sektor kasi ng agrikultura, sa ngayon ho, may mga binibigay na ayuda ng ating national government. It's like free certified seeds, tsaka yung mga libreng fertilizer. Pero for me, to sustain yung needs ng ating mga farmers, ay ayusin lahat ng mga irrigation system nila. Kasi alam niyo naman, ang buhay ng mga halaman ay patubig. Yun po yung nakikita nating malaking balakid sa improvement ng ating agricultural sector. Kasama din po dyan yung ating mga post-harvest facilities na kailangan din ng ating mga farmers. Kaalinsabay, siguro itong mga ayuda na binibigay ng ating gobyerno. At saka yung programang pang-technical na I guess it's really about time. It's high time na mag-shift tayo sa modern agriculture na kailangan nating ituro sa ating mga farmers. Makikita rin po natin medyo tumatanda na yung mga farmers natin. Pero walang mga kapalit. Ito yung nakikita natin pwede rin dapat palakasin yung sektor ng agrikultura dahil sa mga ganitong paraan dapat po may mga bagong mga agriculture sector, mga farmers na lumitaw sa ating community, especially sa mga kabataan. That is for sustainability. Yes. All right. Another issue po, Mayor, no? Isa po kayo sa unang naglunsad ng radio-based learning dito pong panahon ng pandemya. Pero ngayon, dahil makikita na rin po natin na umaayos na ang sitwasyon at maraming lugar na rin po no, sa Pilipinas ang sinimulan na no, yung kanilang pagbabalik eskwela. Ito pong face-to-face, no? Na tinatawag po natin. Although hindi pa naman po bakunado lahat ng mga bata. Kung tatanungin ko po kayo, Mayor, pabor po ba kayo na bumalik na sa face-to-face kahit ito nga po, no? Nasa plano pa lang pagbabakuna sa mga kabataan. Kung kaya ho ng isang LGU at safe naman at napapatunayan ng mga numero na talagang walang COVID at bakunada itong mga teachers, of course, yung mga estudyante, di naman po natin kailangan na lahat pwedeng bakunahan dahil especially yung mga bata. Pero kalinsunod ng isang maayos na sistema na pwedeng gawin ng ating mga eskwelahan, ng ating mga guro, dapat po siguro para sa akin maibalik. Kasi nakikita ko yung epekto nito sa ating mga kabataan. Ako isang ama, nakikita ko yung aking mga anak na everyday na pumapasok sa school. Alam niyo ma'am, yung right term dito parang nababagot na rin sila. Yung working classroom environment nila dahil nag-iba. Umaabot na sa puntong nagsasawa na rin yung mga bata at naghahanap ng mga kasalamuhan na talagang makikita lamang at makukuha sa face-to-face na edukasyon. Opo. And speaking of pagbabakuna, Mayor, no, kukunin ko na rin po itong pagkakataon na ito para tanungin kayo, kumusta naman po ang vaccination rollout dyan po sa inyong lugar? Kumusta po ang supply no, ng bakuna sa Concepcion na isa po no, sa pinakamalaking populasyon sa Tarlac? We just reached the 80,000 mark earlier today na fully vaccinated. Ito ay malaking milestone sa aming bayan dahil more than half na ho ng ating mga kababayan ng population ng Concepcion ang nabakunahan. Sa supply naman, kami nagpapasalamat sa national government dahil tinugon nila yung aming kahilingan na idirekta na lamang yung mga bakuna sa mga local governments na naging epektibo. Especially the past few months na inilunsad yung bakuna sa barangay na ginagawa ko natin everyday. At saka yung ginawang national program ko ngayon, yung bakunahan natin, talagang malaking tulong, especially sa lahat ng mga gusto magpabakuna. Kumusta po ang turnout ng 3 araw na yon, Mayor? Ay, malaki-laki ho. If I'm not mistaken, within those few days, dati we're just 60 pero umabot kami ng 80,000 plus for today. Opo. Ano po ang target ng LGU para po makamit yung herd immunity?
Ang target po namin for this year, for December, ay 100,000. Mhm. Pero mukhang lalampas po kami ngayon dahil napakagaling ng ginawa ng ating mga kawani na pinangunahan ng aking Vice Mayor na in-appoint kong vaccination czar. Naghati po kasi kami sa trabaho. Tulong-tulong talaga para lang ma-achieve natin yung sinasabi nilang herd immunity dito sa consumption. Okay. That's good to know po. Now, Mayor, tumugo po tayo no, sa inyo pong pagtakbo bilang kongresista sa ikatlong distrito po ng Tarlac. Ano po ang nag-udyok po sa inyo para pasukin po ito? This is a bigger responsibility, although tulad po ng nabanggit natin kanina, at an early age, nagsimula po ang inyong karera sa politika. Ano po ang dahilan bakit po nais niyong maging kongresista ng ikatlong distrito ng Tarlac? Una, nais po natin isulong itong mga programa nating nasimulan dito sa lokal. At dala-dala po natin yung experience natin mula sa baba. Mula nung tayo SK, naging konsehal, naging vice mayor, at naging mayor po ng isang lokal na pamahalaan. Mga programang pwede nating ilunsad on a national scale, especially sa mga karatig bayan po natin. Ito ho ang ating mga advokasya na isinusulong ngayon. Unang-una, yung healthcare system natin, yung agricultural sector, itong livelihood na naumpisahan ho natin, at yung mga programang iginawa namin dito sa konstruksyon na pwedeng i-adapt din sa mga karatig bayan. At sabi ko nga ho, isa sa ating advocacy dito sa 3rd District of Tarlac ay yung inclusive development ng lahat ng bayan. Yung walang maiiwan na LGU. Hindi ko maliit na LGU ay mapag-iiwanan sa development. Dapat po sabay-sabay ito para minsanan lang ang pag-angat ng isang distrito. We're really working out to have an identity yung buong 3rd district. Parang isang distrito to. Isang bayan, isang distrito. Yun ang approach natin. Mm-hmm. All right. Well, Mayor, isa po sa tinitignan ng mga votantes pagdedesisyon ang iboboto ay yung track record ng isang kandidato. Ito po ang pagkakataon ninyo para ihayag, lalo na po sa mga kababayan niyo sa Tarlac, kung ano po ba ang nagawa ni Mayor Andy Lacson sa mga panahon na kayo po ay nanungkulan bilang konsehal, bilang vice mayor, and ito po ang pinaka-latest ay ang mayor, na ito po ang last term ninyo as mayor. Ano po ba yung maipagmamanang natin bilang isang alkalde? Siguro ho, uumpisahan ko dun sa nagawa nating milestone sa agricultural sector. Tayo ho yung unang LGU na namigay ng mga libreng fertilizer at saka libreng mga binhi sa mga farmers na inumpisahan ho natin mula nung tayo naupo bilang alkalde. Inantabayanan din ho natin sila sa aftermarket kung saan pinapadala natin yung ating mga technical na people, mga katauhan sa mga barangay para antabayanan ng ating mga farmers. Naumpisahan din po dito sa konstruksyon yung pagkalinga sa mga nakatatanda. Meron po kaming programa dito sa konstruksyon na binibigyan namin ng ayuda itong mga 80 years old. Sila ko ay nabibigyan yearly. Basta pumalo ka ng 80 years old dito, makaka-receive ka na ho ng 2,000 pesos per year. At pag umabot ka ng 90, beginning 90 years old, ay nakaka-receive na ho sila ng 10,000 piso na galing sa LGU hanggang mag-99. So hanggang umabot ng 100, kung susumahin ho yan, yung bigay ng LGU, ng Kapitolyo at ng National, ay aabot ng 300,000 ang kanilang may-receive. So isa sa mga pinakamalaking achievement po natin sa konstruksyon na may tuturing ko sa aking termino ay yung pagtayo namin ng sarili naming state university na pinondohan lamang po ng LGU. By next year ho, ibubuksan na namin yung Tarlac State University Conception Campus na layunin na bigyan ng libreng edukasyon yung mga kabataan dito sa Concepcion.
Ito ho ay malaking bagay, especially sa ating mga kabataan. Nais ko din ho isulong yung pagkakaroon ng isang matibay na sandalan ng ating mga kababayan, hindi lamang sa Concepcion, kundi sa buong 3rd District in terms of livelihood. Sabi ko nga ho, sa walang kwenta itong lahat ng mga proyekto na ginagawa ng isang LGU o ng isang congressman, ng isang representative kung walang kabuhayan yung mga tao. And for us to have a sustainable economy and livelihood, dapat to kapag umaangat ang bayan, dapat umaangat din ang buhay ng mga tao. Ito ho yung mga napatunayan natin at umpisahan natin sa Concepcion. From a municipality na meron lang pong low income, ngayon ho, we have improved our economy and thereby also improving yung pondo. Talagang lumaki ho yung pondo ng LGU na talagang malaking tulong sa ating mga kababayan. Alright. Kung kayo ho ay bibigyan ng pagkakataon, ibuboto po kayo ng mga kababayan, what will be your top priority bill, Mayor? No? Kung kayo po ay manalo sa 2022 election, ano po ang pinakaunang bill na isusulong po ninyo bilang kinatamaan ng mga kayo? Ako ma'am, I am for a lump sum appropriation dun sa ating mga LGUs. Kasi if you will propose a bill dyan sa Kongreso, mayor po ako eh. And ang nakikita kong problema sa lokal, yes, merong devolution, may programang ibinibigay yung ating national government. May ira itong mga LGUs. Pero ang kulang po talaga, kung talagang tutulungan mo at gustong i-develop yung mga low-income municipalities sa iyong distrito, dapat may bultuhang pondo na igagawad sa mga LGUs. Na-diskarte ho ng mga LGU officials, especially yung mga nasa laylayan, yung mga barangay captains, yung mga municipal mayors, dahil sila po talaga yung may alam ng mga kinakailangan ng mga LGUs na sinasakupan nila. So, yun ho siguro, isa sa mga isusulong natin sa Kongreso yun. Ikalawa ho, nakita ko yung malaking kakulangan sa pagbibigay ng kompensasyon sa mga totoong frontliners sa barangay. Sino po ba sila? Yung mga barangay health worker, at saka yung mga BNS. Alam po ninyo, ito yung most underpaid government frontliners. Nare-receive lang po niyan mga allowance. Pero makikita nyo, especially ngayong pandemya, sila yung talagang parang mga marino na sumasabak sa laban, especially sa mga barangay. Kung tayo ipapalarin, isa ho sa mga bill na isusulong ho natin yan. Kaalinsunod, yung mga importanteng mga batas na pwedeng makatulong ho sa ating mga kababayan dito sa Concepcion, tsaka sa Lapas, sa Capas, tsaka Bamban. Ano po to? Yung i-create po ng mga charter na pwedeng makatulong sa mga local hospitals namin na nagbibigay ng health services. Layunin po natin na matulungan lahat ng mga public hospitals dito sa Concepcion, especially yung mga district at saka public hospitals. Alright. Ayan, narinig po natin, no? Lalo na sa mga Tarlakenyo, ang ilan sa mga plano ho ni Mayor Andy Lacson. Oras na pala rin na manalo bilang representative ng 3rd District ng Tarlac. Maraming salamat po sa inyo, Mayor, at good luck po sa inyong kandidatura. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat. Salamat po sa ating mga nakikinig ngayong gabi at mag-ingat po tayo lahat. God bless everybody. Ingat din po kayo and God bless you. Mga karehiyon, Mayor Andy Lacson, aspiring congressman para po sa ikatong distrito ng Tarlac. Samantala sa ibang balita, muling nagbigay ng tulong ang Corporate Guarantee at CLTV Linga Foundation Incorporated sa ating pong mga kabalen. Ngayong taon, ang Dolores Riverside Urban Poor Association sa Mabalacat City ang kanilang napiling benepisyaryo. Ang pamaskong handog sa ating mga kabalen, alamin po sa report ni Rina Pawit. Kahit pa pandemya, hindi sinantabi ng Corporate Guarantee at CLTV Linga Foundation Incorporated ang pagbibigay pasalamat sa pamamagitan ng pagtulong sa komunidad.
Ngayong taon ng Dolores Riverside Urban Poor Association sa Mabalacat City ang pinaabutan ng kaunting pinansyal na regalo. Mayroong 150 miyembro ang nasabing organisasyon. Bakal ko pong pasalamat kasi kami po may pili Kenny kasi po unang-una po sa dami po naming association nun, yung Dolores Riverside Urban Poor Association po. Bigas at ilang Christmas grocery packs ang ipamamahagi ng organisasyon sa piling pamilya. Kasi yun po talaga ang pinakakailangan ngayong Christmas para meron lang po silang pagsasaluhan bilang pamilya. Ayon sa pamunuan ng corporate guarantee, ang pagbibigay ng tulong sa ating mga karehiyon ay pagpapakita ng pasasalamat sa kanilang naging ambag sa sektor ng pamumuhunan. Sa nakalipas na dekada, ang countryside development at inclusive growth ang ilan sa mga pangunahing pundasyon ng kumpanya. Hangad nilang sabay-sabay na umunlad ang mamamayan ng gitnang Luzon. Yes, actually, this is a yearly opportunity for us to execute our corporate social responsibility. So every year we are very mindful of our community, and we make it a point that we also share. Layo naman ng CLTV Linga Foundation Incorporated na mas mapalawig ang pagtulong sa mas maraming sektor. Kahit na sa munting handog ay nais nilang maipadama ang diwa ng Kapaskuhan sa ating mga kababayang salat sa buhay. Gusto namin ipaabot sa inyo ang aming pagbati na maligayang Pasko. At ngayon sana'y maging safe kayo lagi at naway magkaroon tayo ng magandang bagong taon. Noong nakaraang taon, ang mga naninirahan sa coastal village ng Masantol ang napaabutan ng tulong ng Corporate Guarantee at CLTV Linga Foundation Incorporated. Tradisyon na nga may tuturing ang pagpapaabot ng regalo ng Corporate Guarantee para sa komunidad na nakapalibot dito. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Outpatient Department ng Diosdado Macapagal Memorial Hospital bukas na kasunod ng pagkaunti ng COVID-19 cases. At isa sa 100,000 katao sa Pampanga na hawaan ng COVID-19 kada araw ayon sa Opta Research. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Balik new normal operation na raw ang 11 district hospital sa Pampanga kasunod ng pagbaba ng bilang ng nakakawaan ng COVID-19 sa lalawigan. Maging ang tumatoy ang Pampanga COVID-19 Center o ang Diosdado Macapagal Memorial Hospital na dati limitado lamang sa COVID-19 patients ang tinatanggap, bukas na rin para sa mga pasyenteng nangangailangan ng iba't ibang medical attention. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Bukas na sa publiko ang Outpatient Department ng Diosdado Macapagal P. Memorial Hospital sa Guagua, Pampanga, kasunod ng pagbaba ng bilang ng nahahawaan ng COVID-19 sa lalawigan. Matatandang nag-focus noon ang DPMMH sa COVID-19 patients bilang COVID-19 Center ng Pampanga. Ayon kay Dr. Flor Sapanta, Medical Chief ng Diosdado, nito pang nakalipas na buwan ng Nobyembre nabuksan ang ilang serbisyong medikal ng ospital. Second week of November, dahil bumaba na po yung mga cases ng COVID, nag-open na po ang Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital ng new normal operation. Ang ibig pong sabihin nito, hindi na lang po COVID cases ang kinikater namin. So nag-open na kami ng surgeries, mga nanganganak po, mga bata at saka matatanda po. So every day meron po kaming OPD. Ang ER po natin, emergency room, 24/7 na rin po. Paliwanag pa ni Sapanta na may hiwalay na gusali ang DPMMH kung saan idinadala ang mga COVID-19 patient mula sa iba't ibang district hospital sa probinsya. Ito'y upang tanggalin umano ang takot ng ilang kabalin na nangangambang magpatingin sa doktor dahil sa inaakalang mapapasama sa mga COVID-19 patient. Right now, dahil tapos na po tayo dun sa surge, hindi na po muna tumatanggap ng mga COVID cases ang mga district hospitals, and ang Diosdado po muna ang magkikater sa mga COVID cases kung meron po ang mga district hospitals or LGUs or municipalities po. Kasama pa rin sa COVID-19 facility ng Pampanga ang Athletes Village sa New Clark City sa Tarlac, na ngayon lugar para sa mga returning OFWs na nag-aabang ng resulta ng testing.
Habang ang treatment at monitoring facility ngayon ng Diosdado ay intended sa mga suspected at mild cases na patient ng COVID-19. Hindi naman umano nabawasan ang bilang ng mga medical frontliner ng ospital. Aabot daw sa 30 doktor ang naka-duty dito araw-araw. Samantala, as of December 5, walang bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Pampanga. Nananatili naman sa 210 ang bilang ng aktibong kaso. Pinakamaraming active COVID-19 cases sa Mexico, Pampanga na may 19, 11 sa Guagua at 8 naman sa Florida Blanca, Pampanga. Paolo G. Santos, CLTV News. Bumaba na raw sa 0.2% ang reproduction number ng COVID-19 sa Pampanga. Ayon po yan sa Octa Research. Ibig sabihin ito, isa sa kada 100,000 katao na lamang ang nahahawaan ng COVID-19. Resulta raw ito ng pagdami ng nababakunahan kontra sa kamamatay na sakit. May exclusive report si Paolo G. Santos. Reproduction number nasa 0.2 na lang, 0.22, or yung yung incidence, ibig sabihin kada araw bawat 100,000 na tao sa Pampanga, isa na lang yung nahahawaan. Ito ang paliwanag ni UP Octa Senior Research Fellow Dr. Guido David sa nakikitang estado ng COVID-19 incidence sa Pampanga. Ang 0.2% ay lumalarawan sa pagbaba ng kaso ng COVID-19 mula sa key indicators na pinagbabasehan ng research group. Isa na anya dito ay ang positivity rate na pasok sa kategorya ng Center for Disease Control and Prevention o CDC na very low risk o mas mababa pa sa 3% na ngayon 1.8% na lamang. Ayon kay Dr. David, halos balikatan na lamang ang pwesto ng Pampanga at Bulacan na sumunod sa Metro Manila na humupa na ang surge. Dito, ramdam din pati ang paggamit o utilization ng COVID-19 facilities sa mga ospital. Yung positivity rate na dati mataas, ngayon 1.8% na lang, below 3%, which is yung standard ng CDC para maging very low. And then yung hospital utilization sa Pampanga, 7% lang. 7% lang for COVID beds. For Bulacan, mas mataas ng konti, 15%. Pero para silang mababa. Sinabi ni David na kahit gumaganda ang vaccination rate sa mga katabing probinsya ng Metro Manila, hindi dapat maging kampante ang mga lokal na pamahalaan. Dapat anyang matuto ang mga ito sa naging senaryo sa ibang bansa na nagluwag sa ilang quarantine protocol gaya ng pagtanggal ng pagsuot ng face mask o minimum health standard na kalaunay nagresulta ng pagkakaroon ng COVID-19 surge. Continued compliance with minimum public health standards, mahalaga yun din yan. Kasi nakikita natin sa mga ibang bansa, sa Europe, for example, dahil naghinto na silang mag-require ng face mask. At in fact, sa Germany, kaya nagka-surge din dahil itinigil na nila yung free public testing. So wala na nagpapatest basically. So sa atin, patuloy pa rin naman yung pagsunod natin sa minimum public health standards. Kaya rin bumababa pa yung cases. At yung pagtutok natin, meron pa rin naman tayong mga localized lockdowns minsan sa ibang areas. So tinututukan pa rin natin. And then andyan pa rin naman yung testing natin, contact tracing. So mahalaga pa rin yan na mapatuloy natin itong mga interventions natin. Ayon kay David, ang buwan ng Disyembre ay panahon ng kasiyahan. Dito, hindi maiwasan ang pagiging highly sociable ng Pilipino na nauuwi sa pagkalimot sa minimum health standard. Dapat umanong maipaunawa ng mga lokal na pamahalaan na may bababang vaccination rate na kailangang paigtingin ang quarantine protocol upang matapatan ang problema ng surge na hindi malayong mangyari sa bansa. Lalo't ito'y nakita na sa mga bansang may mataas na vaccination rate. Paolo G. Santos, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Magandang gabi po, narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system na nakaka-apekto po ngayon dito po sa may silangang bahagi ng Mindanao. Samantalang ang northeast monsoon o hanging amihan ay nakaka-apekto po ngayon sa buong Luzon at Visayas.
Samantala, ang Caraga at Davao Region ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagtulog dulot po ng shear line. Ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Aurora at nalalabing ang northern portion ng Quezon, kasama po ang Polillo Islands, ay maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga malaking pag-ulan. Dulot po ito ng northeast monsoon. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po ang natitirang bahagi ng Visayas, ay bahagya hanggang sa probinsya rin magiging maulap ang papawirin na may inaasahan po ng mga isolated light rains. Dulot din po ito ng hanging amihan. Ang natitirang bahagi po ng Mindanao ay bahagya hanggang sa probinsya rin magiging maulap. Inaasahan din po mga isolated rain showers. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. Pinag-iingat pa rin po ang lahat at magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages. Aming pong Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po mga karehiyon. 19 days na lamang po at Pasko na.